Nanatiling kalmado, si Lanthin ay humakbang pasulong at humiling kay Gobo Tien na ilagay siya sa lupa. Ipinaliwanag niya na ang bihag ay may mahalagang impormasyon na kailangan niya. Ang apat na braso na goblin ay humiyaw, "Kung gusto mo siya, magpalit tayo sa yung mga babae para sa kanya." Ang pahayag na ito ay nagdulot ng pag-aalala sa reyna ng mga elf at sa iba pa, ngunit nanatiling kalmado si Lanthin. Tinanong niya ang apat na braso na goblin kung alam nito ang sinasabi nito at pinaalalahanan siya ni Lanthin na dapat makinig siya sa kanya dahil siya pa rin ang pinuno ng tribo, mukhang hindi ganap na tanga si Gobo Tian, sumulyap siya kay goblin na nakatayo sa likod niya. Naniniwala na mas malakas si goblin kaysa kay Lanthin at ngayon ay susunod siya sa mga utos ni goblin. Sa harap ng dalawang napakalaking goblin, si Lanthin ay mukhang maliit, ngunit na natili siyang compost, Lumiko siya kay Goblin at tinanong kung totoo ang sinabi ni Gobo Tien. Nagtanong si Lanthin na ang pinuno ba ngayon ay si Goblin Kuang, nag-alok si Lanthin ng pagkakataon kay Godman, kung mahuhuli niya si Gobo Tien. Isa sa alang-alang niya ang buong insidente, nang marinig ito, si Gobo Tien ay nahulog sa pagtawa. Naniniwala siyang si Lanthin ay isang mahina at tanga na goblin at tanging ang pinakamalakas na goblin lamang ang makakapuno sa tribo. Idineklara niyang papatayin niya si Lanthin ngayong araw at kukunin ang kontrol sa tribo para sa kanyang sarili. Ngunit bago makumpleto ni Gobo Tien ang kanyang mga salita, siya ay nahawakan ng higanteng kamay ni Godman. Ang ekspresyon ni Gobo Tien ay nagbago sa takot at tinanong niya si Godman kung ano ang balak nito. Walang sagot, walang pag-aalinlangan, piniga ni Godman ang ulo ng taxiel, na nag-iwan sa iba pang mga Goblin sa pagkabigla, na natiling kalmado ang ekspresyon ni Lanthin, na parang ang lahat ng nangyari ay hindi sulit ipag-alala. Ang pagkamatay ng isang tapat na goblin ay hindi isang kawalan. Naiintindihan ni Godman ang intensyon ni Gobu Thien, ngunit mayroon din siyang sariling iniisip, yumuko siya ng may paggalang kay Lanthin at nagsalita sa isang tinig na puno ng paggalang, pinuno, matapos mag-evolve, napagtanto ko ang maraming bagay, hindi ako katulad ng mga mayabang na tanga, igagalang kita, ngunit naniniwala rin ako sa ganap na lakas, kaya naman nais kong hamunin ka para sa pamumuno. Noong sandaling yon, nakita ni Lanthin ang buong estadistika ni Godman, level 50, 17 HP, tatlundaan at apat na pung lakas, dalawandaan at walumpung depensa, at isang kabuwang kapangyarihan na labindalawa. Gayunpaman, hindi nag-alala si Lanthin, ang kanyang katawan ay nagsimulang magbuga ng apoy, na nagdunot ng pagkabahala sa ibang mga goblin. Pinuri ni Lanthin ang lakas ni Godman at nagtanong, sigurado ka bang nais mong hamunin ako? Ang mga rebelde na goblin ay umungal sa kasiyahan, humihiling na patay ni Godman si Lanthin upang patunayan kung sino ang tunay na pinuno ng tribo, nagsisigaw sila ng mga provocations, na nagsasabing kung mananalo si Godman, makakakuha siya ng lahat ng babae bilang kanyang mga gantimpala, sa gitna ng mga sigaw, si Lanthin ay bahagyang umiti, ang kanyang mga mata ay kalmado at napansin niya na maraming sumunod kay Gadman. Lumapit si Lanthin kay Gadman na may nakakalokong ngiti, ngunit bago sila magsimula, nagbigay siya ng utos sa buong tribo ng Goblin, gawin ang iyong pagpili. Kung nakatayo ka sa aking tabi, lumakad ka na ngayon. Kung hindi, hindi ako magdadalawang isip na wasakin kayong lahat. Ang tao na kapitan na nakahiga sa lupa ay nagulat ng makita si Lanthin na gumagamit ng mahika, Ngunit iniisip pa rin niya si Lanthin bilang isang karaniwang goblin at nakaramdam ng swerte na ang mga goblin ay nasangkot sa isang panloob na alitan, ito na ang kanyang pagkakataon na makatakas, naniniwala siya na mabilis na matatalo si Lanthin dahil masyadong malaki ang agwat ng kapangyarihan ng dalawang panig. Kahit na maaaring gumamit si Lanthin ng mahika, magiging walang silbi ito. Mabilis na nahati ang tribo ng goblin sa dalawa, sa isang bahagyang ngiti, napansin ni Lanthin, Mukhang mas marami ang nagtitiwala sa kanya kaysa sa kay Godman. Ilan lamang ang handang sumunod sa kay Godman, sigurado ka bang nais mong ipagpatuloy? Itinaas ni Gobman ang kanyang malaking espada, idineklara na iba siya sa ibang mga goblin. Nakipaglaban siya para sa isang layunin ang maghanap ng kapangyarihan. Nagsimula ang laban ng mabilis, naglunsad si Gobman ng sunod-sunod na malupit na atake kay Lanthin, ngunit madali lang na nakaiwas si Lanthin sa bawat pagsalakay, habang pinapanood ang laban, ang tao na kapitan ay lubos na nagulat, hindi niya inaasahang kikilo si Goblin ng mabilis at may ganitong puwersa, lalo na sa makapal na kagubatan. Ngunit madali lamang na nakaiwas si Lanthin, at nagsimulang magduda ang kapitan sa kanyang mga paunang palagay tungkol sa tunay na lakas ni Lanthin. Matapos ang patuloy na pag-iwas at pagpapanatili ng distansya, pinuri ni Lanthin si Godman bilang isang mahusay na kalaban. Pagkatapos, sa isang mabilis na galaw, Inilabas niya ang kanyang crossbow at tinutok ito kay Godman. Ang palaso ay sumugod na puno ng kapangyarihan ng apoy. Nagulat si Godman, lalo na sa bilis ng palaso, hindi siya nakaiwas at nagpa na harapin ang atake gamit ang kanyang armas. Nang sumalpok ang palaso sa espada ni Goblin, isang pagsabog ang umalingaungaw sa hangin, ngunit na natiling nakatayo si Goblin. Nagulat si Lanthin na nagawa ni Goblin na tiisin ang kanyang atake. Agad pagkatapos noon, sa kamanghamanghang bilis, nagpakita si Goblin sa harap ni Lanthin at inatake siya gamit ang buong lakas. Sa harap ng makapangyarihang saksak, ngumiti lang si Lanthin. Isang napakalaking pagsabog ang sumiklab sa gitna ng nayon, isang tanawi na puno ng takot para sa tao na kapitan at sa mga tagapagsubok dahil sa lakas ng Goblin. Ang ibang mga Goblin ay nagmamasid na may pangangamba sa gitna ng pagsabog, At nang bumagsak ang usok at alikabok, ang tanawin ay nag-iwan sa lahat ng mga goblin sa labis na pagkabigla. Madali lang na nahadlangan ni Lanthin ang atake ni goblin gamit ang isang kamay, sa kanyang kabilang kamay. Hawak niya ang kanyang crossbow na nakatutok ng diretsyo kay Godman. Malakas ka, sabi ni Lanthin ng kalmado, ngunit sa kasamaang palad, hindi ka makakatapat sa akin. Natapos na ang laban, wala nang lakas si Godman upang ipagpatuloy at lumuhad siya sa harap ni Lanthin, tinatanggap ang kanyang pagkatalo at naghihintay ng kamatayan. Nanatiling kalmado ang ekspresyon ni Lanthin habang tahimik na nag-isip kung saan natutunan ni Godman ang lahat ng ito at napansin na si Godman ay mukhang isang goblin na may kapansin-pansing lakas ng loob. Sa malayo, ang mga rebelde na goblin ay nanginginig sa takot, lahat ay lumuhad at nagmamakaawa kay Lanthin ng awa, nangako na hindi na muling magrebelde, na nagtataguyod ng kanilang walang hanggang katapatan, Tiningnan ni Lanthin ang mga ito na walang bahid ng simpatiya. Ang mga taksil ay isang malaking banta at kailangan silang tanggalin upang matiyak ang hinaharap ng tribo. Inutusan niya ang kanyang mga tao na pagalingin si Goblin, na sinabing bibigyan niya ito ng pagkakataong mabuhay kung mananatili itong tapat. Nagulat si Goblin sa pahayag na ito, ngunit hindi naging maawain si Lanthin sa ibang mga Goblin. Inutusan niya ang mga tapat na Goblin na patayin ang mga taksil. Sa mga sandaling yon, ganap nang gumaling si Goblin. Nagpasalamat siya kay Lanthin sa kanyang awa at sa pagligtas sa kanyang buhay, na nangako na mananatiling tapat kay Lanthin mula sa araw na yon. Nagalok din si Goblin na siya mismo ang humawak sa pagpatay sa mga rebelde. Napakalakas ng kapangyarihan ni Goblin, at walang pagkakataon ng mga rebelde na makalaban at mabilis silang pinatay. Nang matapos ang pagpatay, inutusan ni Lanthin ang natitirang mga goblin na kainin ang mga taksil upang mapalakas ang kanilang lakas. Umiindak ang tribo ng goblin, sumisigaw ng pangalan ni Lanthin, na nagpapakita ng kanilang ganap na katapatan sa kanilang pinuno. Ang kapitan na nakahiga sa lupa ay napuno ng takot, na may tanong na umuulit sa kanyang isip, anong uri ng halimaw ang yung pinukaw, hindi ito isang karaniwang goblin, ito ay isang nilalang na kayang gawin ng buong imperyo na manginig. Dahan-daang naglakad si Lanthin patungo sa kapitan na may malamig na ng ngiti sa kanyang mukha. Pasensya na sa pagpapakita ng ganitong hindi perpektong pagtatanghal, sabi ni Lanthin, na tila walang pakialam. Biglang nagsalita siya, at kinausap ang kapitan. Ngunit, kapitan, talagang naisip mo bang makakatulong sa iyo ang mga basura na ito? Lahat ng ito ay kasalanan ng Sword Saint. Nagtatago siya sa lungsod tulad ng isang duwag, na nawawala ng pagkakataon na lipulin ang tribong ito bago pa sila maging ganito kalakas, pinaikot ng kapitan ang kanyang ulo at tinignan si Lanthin. Ang kanyang tingin ay puno ng galit dahil sa sinabi ni Loder, nagsisi siya sa matindi niyang pagtitiwala dito, at sinabi hang, napasobrahan ko ang pagtaya sa iyo. Ngunit huwag kang maging masyadong mayabang sa sandaling patay ng Sword Saint ang Dragon Mother, pamumunuan niya ang mga Royal Knights upang sirain ang buong lugar na ito. Tawang nakakaaliw si Lanthine, nakalma daw at umupo sa harapan ng kapitan. Akala mo ba ang Dragon Clan ay nagdunot ng gulo sa lungsod ng mag-isa? Interesante. Pero natutuwa akong marinig na mukhang maayos ang takbo ng mga bagay sa Dragon Mother. Lumawak ang mga mata ng kapitan habang tinamaan ng masakit na pagkaunawa. Lahat ng nangyayari sa lungsod ay bahagi ng plano ni Hin. Tinutukan niya si Hin sa kanyang kalmadong mukha na alam niyang maaaring patayin ang isang kabalyero ngunit hindi kailanman mapahiya. Sa halip na maranasan ang parehong kapalaran ni Loder, nais ng kapitan ng isang mabilis na kamatayan, umaasang ibibigay ito sa kanya ni Lanthine, nirerespeto ni lanthin ang tapang ng tao, na kinikilala siya bilang isang taong karapat dapat sa respeto, ngunit sa kasamaang palad, hindi na siya tao, sa mga kaaway, wala ng puwang para sa awa, ibinigay ni Lantin ang huling kahilingan ng kapitan, itinuturing itong maliit na kilos ng awa. Samantala, sa lungsod ng Liwanag, Jin Eisen nang walang kabataran ng Sword Saint sa mga nagmamadaling tawag ng kanyang nasasakupan. Umupo siya na may inis at nagtanong, "Anong nangyari at bakit ka nag-aalala? Katatapos lang ng pag-atake ng dragon, bumalik na ba ang mga kabalyero?" Napanganga ang sundalo at nagstammer, "Opo, Sword Saint, bumalik na ang mga kabalyero." Ngunit sa kanyang tono, may naramdaman siyang hindi tama, kaya't inutusan ng Sword Saint na magsalita ng malinaw, nang nanginginig na ipinaliwanag ng sundalo, lahat ng mga Silver Blade Knights ay nawasak, isang kabalyero na lang ang nakabalik, ang balitang ito ay nag-iwan sa Sword Saint na naguguluhan, hindi siya makapaniwala sa kanyang narinig, paano nagawa ng isang pangkat ng mga goblin ang ganitong bagay.